Master John. 2401-2420. Southern Boss, tapos ka na bang magdesisyon? Pupunta ka ba sa gitnang rehiyon kasama ko o dito ka mananatili? Tanong ni Hades na isinantibi ang planong palabasin si John. Well, nag-isip ang Southern Boss at nagpasya. Hindi bale na. Pupunta ako sa Western Region. Ang Western Boss ay isang kaibigan ko at magpapakanlong ako sa kanya. Kapag gumaling na ako, pupunta ako sa gitnang rehiyon, sabi ng Southern Boss. Siya ay pinaghahanap para sa pakikipagtulungan kay Hades at sa Demon Lord, kaya't si Alfred at ang Dragon Guards ay hindi magpapakita sa kanya ng anumang awa. Sa makatuwid, posible lamang na manatili siya sa katimugang rehiyon. Gayunpaman, wala siyang kakilala sa gitnang rehiyon, kaya tila walang kabuluhan ang pagtungo rin doon. Ang mga Dragon Guard sa gitnang rehiyon ay higit na makapangyarihan, kabilang ang mga martial artists sa Peak Almighty State at maging ang Semi-Saint State. Ang Southern Boss ay nasa Advanced Almighty State lamang at malubhang nasugatan. Kung bumangga siya sa Dragon Guard sa gitnang rehiyon, tiyak na mamamatay siya. Sa huli, nagpa siya siyang magtago sa ilalim ng proteksyon ng Western Boss upang makapag-focus siya sa pagbawi at makakuha ng tulong ng Western Boss na iligtas si Rodney mula sa mga Thompson kapag siya ay gumaling. Si John at ang mga Thompson ang naging sanhi ng lahat ng kanyang dinanas at nanumpa siyang gagantay kahit anong halaga. Gayunpaman, si John ay sadyang napakalakas at alam niya na maaaring hindi niya kayang saktan si John, kaya nagpa siya siyang ipaubaya ito kay Hades at Brahma. Kapag naalis na nila si John, makakahanap siya ng paraan para sirain ang mga Thompson. Gawin mo ang gusto mo. Kung wala kang balak pumunta sa gitnang rehiyon, aalis na ako ngayon. Sabi ni Hades. Sa takot na maabiyutin siya ng Dragon Guards anumang oras, hindi siya nagtagal at nagpaalam sa Southern boss bago umalis. Sa sandaling umalis si Hades, nagsimulang magtungo ang Southern Boss patungo sa kanlurang rehiyon upang humingi ng kanlungan sa Western Boss. Samantala, sa Heavenly Waters Estate, kakapasok lang ni John sa recovery phase at nagpapahinga sa kanyang kama habang ang iba ay nanatili sa kanyang tabi upang alagaan siya. Mayamaya, -maya, nagsimulang bumalik ang mga kulay sa kanyang pisngi at unti-unti siyang gumaling. John Napakaganda ng potential energy force na ginamit mo. Saan mo nakuha? Pabulalas na tanong ni Ruth na nabigla pa rin sa lakas ng potential energy force na nasaksihan niya kanina. Stacy, Cynthia, at Snow ay pareho ang naramdaman. Kahit na nakita nila si John na ginamit ito minsan sa nakaraan, nagawa lang niyang masaktan ang isang martial artist sa Emperor State na nagbunsod sa kanila na maniwala na ang kapangyarihan nito ay nasa Emperor o ang pinakamakapangyarihang estado. Sa kanilang pagkataranta, ang kapangyarihan ng potensyal na puwersa ng enerhiya ay nalampasan ang kanilang imahinasyon at naalis maging ang Demon Lord sa loob ng isang kisap mata. Sa sandaling iyon, sa wakas ay napagtanto nilang minamaliit nila ang Potential Energy Force na taglay ni John. Dalawang libo apat na raan at dalawa. Ang Potential Energy Forces ay ibinigay sa akin ng isang mahusay na martial artist at binigyan niya ako ng kabuoang tatlo. Sa kasamaang palad, naubos ko na silang lahat, nang hihinayang sabi ni John. Ipinaliwanag niya ng maikli ang lahat ng hindi inilantad ang pagkakakilanlan ni Master Hasleywood dahil kamag-anak siya ng Dragon Core. Inubos mo lahat. Bahagyang nadismaya ang mga babae. Nasaksihan nilang lahat ang kapangyarihan ng potensyal na puwersa ng enerhiya at alam nila na walang sinuman sa buong Sky County ang maaaring makapinsala kay John kung mayroon siyang mas maraming potensyal na puwersa ng enerhiya. Lahat sila ay nagnanais na makakuha siya ng higit pa upang hindi na sila mag-alala tungkol sa kanya, ngunit pinatunayan ng katotohanan na iyon ay ang kanilang pagnanasa lamang dahil ginamit ni John ang tanging tatlong potensyal na puwersa ng enerhiya na taglay niya. John, nasaan ang martial artist na ito? Hindi mo ba siya kayang kausapin at hingin pa? Tanong ni Cynthia. Kilala ni na Stacy at Cynthia si John sa pinakamatagal na panahon at bilang presidente ng St. Ion Group, alam ni Cynthia na may malaking potensyal ang kumpanya. Kung ito ay patuloy na lumago, mas maraming mga tao tulad ng Southern Boss ay target John. Sa pag-iisip na iyon, lubos niyang hinanggad na magkaroon si John ng mas maraming potensyal na puwersa ng enerhiya upang protektahan ang kanyang sarili. Oo, oo. sumang-ayon si na Stacy, Snow, at Ruth. Lahat sila ay sumang-ayon kay Cynthia at nagnanais na makakuha si John ng mas maraming potential energy forces. Hindi, hindi pwede. Umiling si John. Isinalang-alang niyang humingi kay Master Hasleywood ng higit pang potensyal na puwersa ng enerhiya, ngunit kinailangan ni Master Hasleywood ng malaking lakas upang maimbak ang potensyal na puwersa ng enerhiya at kakailanganin siyang magpahinga ng hindi bababa sa dalawa hanggang tatlong buwan bago ganap na gumaling. Inalok lang siya ni Master Hasleywood ng potensyal na puwersa ng enerhiya bilang kilos ng pasasalamat matapos ang pagalingin ni John. Ngayong nabayaran na ang utang at may pagsasaalang-alang kung gaano katagal ang proseso, hindi makatwiran para kay John na humingi ng higpa at hindi niya madala ang kanyang sarili na maging napakawalang Kalimutan mo na yan. Kung hindi ka makakakuha ng mas maraming potential energy forces, so be it. Naabot mo na ang Intermediate Almighty State, at hindi ganoon karaming tao sa katimugang rehiyon ang makakatalo sa iyo ngayon. We don't have to worry so much, nakangiting sabi ni Stacy. Natuwa siya ng banggitin ang tagumpay at kapangyarihan ni John, kumikinang ang kanyang mga mata sa pagmamalaki at pagpapahalaga. Noong una niya itong nakilala, si John ay isang mahirap lamang na walang pangalan, ngunit sa loob ng mahigit isang taon, nagbago siya bilang pinuno ng Palanan City. Pagdating sa Katimugang Rehiyon, lumaki siya bilang isang makapangyarihang martial artist sa Intermediate Almighty State. Ito ay halos hindi isang pagmamalabis na nakamit ni John ang kadakilaan na walang ibang tao sa mga tuntunin ng antas ng kapangyarihan at karera. Nalampasan ni John ang inaasahan ni Stacy at masaya ito para sa kanya Dalawang libo apat na raan at tatlo Oo, tama si Stacy Natalo mo ang Southern Boss at ibinaba ang Spears at Hiltons Walang sino man ang maglalakas loob na pumunta upang maghanap ng mga kaguluhan Sina Cynthia, Snow, at Ruth lahat ay natuwa at nagpasya na sila ay nag-aalala ng labis sa katunayan, sa pag-abot ni John sa hindi magagapi na estado ng Intermediate Almighty State, walang iba kundi si Arthur ang makakalaban sa kanya. Kahit na wala ang potential energy forces, walang makasira sa kanya. Sana nga, bamantong hininga si John, na halatang hindi kasing optimistiko ng iba. Kahit na inalis niya ang spears at ang hilpens, nakatakas ng buhay ang southern boss. Isinasaalang-alang ang sama ng loob sa pagitan niya at ng Southern Boss, alam niya na ang Southern Boss ay babalik, naghahanap ng paghihiganti. Hanggat nabubuhay pa ang Southern Boss, hindi siya makapagpahinga. Saktong pag-iisip niya ay may mga yabag na papalapit at nagmamadaling pumasok si Mason. Mr. Walker, nandito si Mr. Glasby mula sa Dragon Corps para makita ka, magalang na ulat ni Mason. Oh, Papasukin mo siya, sabi ni John. Isinantibi niya ang kanyang mga iniisip tungkol sa Southern Boss at sinubukang bumangon. Agad namang nagreact si na Stacy at Cynthia at Inal Alliance siyang tumayo. Nagdala ng unan si Snow at nag-isip. Dahil doon, lumabas si Mason sa silid at pinapasok si Alfred kasama ang ilang Dragon Guard. May ilang hindi pamilyar na mukha sa tabi ni Alfred, kabilang ang isang matandang nakasuot ng berde at ilan pang lalaki. Naglakad sila papasok ng kwarto. John, anong nangyari sa'yo? Ayos ka lang, gal. Mukhang maayos naman si John kanina kaya hindi niya maintindihan kung bakit biglang nanghina si John ng ganito. Ayos lang ako. Kumikilos lang ang mga sugat ko. Makakatulong ang ilang araw na pahinga, maikling sagot ni John. Natutuwa ako, nakahinga si Alfred. Stacy, magdahilan kayong lahat. Alam ni John na hindi niya dapat ipaalam sa iba na siya ay Dragon Guard, kaya sinenyasan niya ang iba na umalis. Hindi nagtagal, naiwan si John sa silid kasama si Alfred at ang kanyang mga kasama. Mr. Glasby, sino ito? nalilitong sumulyap si John sa matandang nakatayo sa tabi ni Alfred. "Oh, hayaan mo akong magpakilala sa iyo. Ito ay isang pangalawang antas na platinum dragon guard mula sa gitnang rehiyon, si Mr. Jubert. Ang iba ay pawang mga bihasang martial artist mula sa gitnang rehiyon din. Mr. Jubert, ito ay isang level 5 platinum dragon guard mula sa aming rehiyon, si John Walker, pakilala ni Alfred." Mr. Jubert, ikinagagalak kitang makilala. Bati ni John habang nagtataka. Sa Dragon Core ng lahat ng mga rehiyon, ang pangalawang antas na Platinum Dragon Guard ay itinuturing na isang napakabihirang pag-iral. Tanging mga martial artists sa Peak Almighty State ang maaaring italaga ng ganoong titulo. Dahil si Zack ay isang pangalawang antas na Platinum Dragon Guard, mas mataas ang autoridad niya kaysa kay John, kaya hindi naglakas loob si John na magpakita ng anumang kawalang galang. Higit pa rito, dahil ang Demon Lord at si Hades ay parehong tumakas sa katimugang rehiyon, ipinalagay ni John na si Zack at ang iba pa ay nasubaybayan ang dalawa dito. Dalawang libo apat na apat. Kasiyahan, Mr. Walker. Nakakagulat na ang isang taong kaidad mo ay nagtagumpay na maging isang Platinum Dragon Guard. Napakaganda! Sabi ni Zack at mahinaong pinag-aralan si John. Pagdating na pagdating ni Zack sa Southern Region, nakatanggap siya ng balita mula kay Alfred at nalaman niyang nagpakita si Hades. Nagmamadaling pumunta si Zack sa pinangyarihan at nakipagsanib puwersa sa grupo ni Alfred bago nagtulungang hanapin si Hades. Sa kasamaang palad, si Hades ay isang hakbang sa unahan nila at umalis sa katimugang rehiyon. Matapos ang dalawang oras na paghahanap, hindi mahanap ni Zack o ni Alfred si Hades at kinailangan nilang sumuko sa huli. Pagkatapos, dinala ni Alfred si Zack sa Heavenly Waters Estate para makipagkita kay John. Hindi alam ni Zach kung bakit gumawa ng ganoong kaayusan si Alfred, ngunit bilang pangalawang antas na Platinum Dragon Guard, wala siyang pakialam sa isang binatang tulad ni John. Kaya naman, nakipagpalitan lang siya ng kaunting kasiyahan kay John bilang paggalang kay Alfred. Kasunod ng maikling pag-uusap, nag-aalalang nagtanong si John, Mr. Glasby, kumusta? Nasubaybayan mo ba ang Southern Boss at Hades? Napabuntong hininga si Alfred na may pagbibitiw at pagkadismaya. Hindi. Nakataka sila at hindi na matagpuan. Nakita ko. nadorajang ang puso ni John. Nakita nila ni Arthur na si Alfred at ang iba pang Dragon Guards mula sa Southern Region ay mabibigo na makahabol sa Southern Boss at Hades, kaya hindi na nagulat si John. Mr. Glasby, ayon sa alam natin sa gitnang rehiyon, parehong narito si Hades at ang Demon Lord. Kahit nakatakas na si Hades, dapat nandito pa rin ang Demon Lord. Sa tingin ko kailangan nating bumalik sa sangay ng rehiyon sa timog upang subukan at subibayan ang Demon Lord. Huwag na tayong magaksaya ng oras dito, dismayadong sabi ni Zack. Sa pagsubaybay sa track ni Hades kasama ni Alfred at ng iba pa, napagpasahan niya na malamang na bumalik si Hades sa gitnang rehiyon. Gayunpaman, dahil ang Demon Lord ay nasa Southern Region pa rin, si Zack ay hindi nagmamadaling bumalik sa Central Region at nanatiling upang tulungan si Alfred sa paghahanap sa Demon Lord. Sana, maalis nila ang Demon Lord o mahabol siya pabalik sa gitnang rehiyon upang maiwasan siyang magdulot ng kaguluhan sa katimugang rehiyon. Gayunpaman, ganap na binaliwala ni Alfred ang kanilang misyon ng paghabol sa Demon Lord at dinala si Zack upang makipagkita sa isang 5th level Platinum Dragon Guard. Hindi maiwasan ni Zack na maramdaman na kakaiba ang priority ni Alfred. Mr. Jubert, walang pagmamadali. Dinala kita dito para makipagkita kay John dahil sa Demon Lord. Nakangiting sabi ni Alfred bago nagpatuloy sa maikling pagpapaliwanag sa nangyari. Ano? Sinasabi mo ba na si Mr. Walker dito ang pumatay sa Southern Boss? Talaga! Nagulat si Zack. Ikatlo ang Demon Lord sa listahan ng mga kriminal at matagal nang nakarating sa Advanced Almighty State. Malapit na raw niyang marating ang Peak Almighty State na alam ni Zack. Para sa isang makapangyarihan at tuso gaya ng Demon Lord, kahit si Zack mismo ay magpupumilit na talunin siya sa isang one-on-one -on -one na labanan. Gayunpaman, sinabi ni Alfred na ang Demon Lord ay pinatay ni John, isang ikalimang antas lamang ng Platinum Dragon Guard. It sounded so surreal na siya ay ganap na natigilan. Hindi lang siya at ganoon din ang reaksyon ng iba pang Dragon Guards mula sa gitnang rehiyon. Nakanganga silang lahat kay Alfred na hindi makapaniwala, hindi mo ari kung nagsasabi ba ng totoo si Alfred. Dalawang libo apat na raan Talaga. Tumanggaw si Alfred at lumingon kay John, John, nasaan ang katawan ng Demon Lord? Dumating ako para kunin ang kanyang katawan para sa isang DNA test. Bagamat nasuri na niya ang katawan at natukoy ang katawan, kailangan niyang kumilos ayon sa mga patakaran ng Dragon Corps at dalhin ang katawan sa National Security Department para sa wastong pag -verify. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit siya pumunta kay John. Higit pa rito, ang Demon Lord ay nagmula sa gitnang rehiyon, kaya binalak niyang ibigay ang katawan kay Zack kapag natapos na ang pagsubok. Naku, pinabantayan ko ang mga tauhan ko sa katawan, sabi ni John. Alam niya ang tungkol sa mga kinakailangang pamamaraan sa Dragon Corps, kaya nang utusan niya sina Chandler, Mason, at ang iba pa na linisin ang lugar, inayos niya sina Spencer at Stephen na itabi ang katawan ng Demon Lord sa ibang lugar. Tinawag niya si Spencer at inutusan siyang dalhin ang katawan ng Demon Lord. Maya-maya pa, papalapit ang mga yabag, dumating sina Spencer at Stephen na may dalang stretcher. Sa ibabaw ng stretcher ay ang katawan ng Demon Lord na natatakpan ng puting tela. Mr. Walker, narito ang katawan ng Demon Lord, sabi ni Spencer. Sige. Iyon lang. You may live. Sabi ni John pagkatapos iminuwestra ang magkapatid na Sharp na ay latag ang katawan ng Demon Lord sa harap ni Alfred. With that, umalis na sina Spencer at Stephen. Ito ba ang katawan ng Demon Lord? Si Zack at ang iba pang Dragon Guards mula sa gitnang rehiyon ay nagpalitan ng mga tingin ng pagkataranta habang pinag-aaralan nila ang katawan na natatakpan ng puting tela. Wala ni isa sa kanila ang naniwala na si John ang tunay na pumatay sa Demon Lord. Mr. Jubert, kung may pagdududa ka, makiangat ang puting tela at tingnan mo, nakangiting sabi ni Alfred. Napakagaling. Tingnan ko kung patay na talaga ang Demon Lord, sabi ni Zack, itinaas ang tela. Nabunyag ang walang buhay na katawan ng Demon Lord. Ito ang Demon Lord. Si Zack at ang iba pang Dragon Guards mula sa gitnang rehiyon ay natigilan. Dahil silang lahat ay nagmula sa katimugang rehiyon, alam nila ang lahat tungkol sa Demon Lord, at sa paghusga mula sa cremated sticks ng katawan sa harap nila, sigurado sila na ang katawan ay pag-aari ng Demon Lord. Ito ay kahangahanga. Kaya pinatay ni Mr. Walker ang Demon Lord. Napakabayani ng binata. Mr. Walker, ang galing mo. May respeto ka sa akin. Nakabawi si Zack sa unang pagkabigla at humagalpak ng tawa. Ang Demon Lord ay kakilakilabot at napakahusay sa pagcover sa kanyang track. Ang Dragon Guards mula sa gitnang rehiyon ay nagtangkang maglunsad ng mga pag-atake sa Demon Lord ng maraming beses ngunit palaging nabigo. Sa kanilang pagkalito, si John, isang ikalimang antas lamang ng Platinum Dragon Guard, ay nagawang patayin ang Demon Lord. Ito ay halos isang himala. Minaliit ni Zack si John dahil sa kanyang edad at napagtanto niya sa sandaling ito na si John ay higit na may kakayahan kaysa sa orihinal niyang naisip. Ganoon din ang naramdaman ng iba mula sa gitnang rehiyon at lahat ay bumaling kay John ng may paggalang. Dalawang libo apat na raan at anim. Mr. Jubert, masyado kang mabait. I just got lucky, nakangiting sabi ni John. Swerte. John, masyado kang mahinhin. Napatay mo ang apat sa walong kriminal na nasa listahan. Ang swerte lang ay hindi makakamit iyon. Sabi ni Alfred. Mr. Glasbey, ano ang sinabi mo? Napatay ni Mr. Walker ang apat sa walong kriminal na nasa listahan. Tama ba ang pandinig ko sa'yo? Natigilan si Zack sa gulat. Ang iba mula sa gitnang rehiyon ay nakatingin kay Alfred na nalilito rin. Tama ang narinig mo. Mr. Jubert, bukod sa Demon Lord, pinatay din ni John ang Poison Wilder, Asmodeus, at ang Scarlet Thief, paliwanag ni Alfred at maikling ikinwento ang mga nakaraang pangyayari. Ano? Nakita ko, sa kabila ng kanilang pagkagulat, bumungad sa kanila ang pagkaunawa. Ang Dragon Corp sa gitnang rehiyon ay gumawa ng ilang anunsyo, pinupuri ang kanilang katapat sa pagsisikap sa katimugang rehiyon nang makatanggap ng balita tungkol sa pagkamatay ng Poison Wilder, Asmodeus, at Scarlet Thief. Inakalan nilang lahat na ito ay nagawa ng Dragon Guards mula sa Southern Region at ang tatlong kriminal ay naalis sa pamamagitan ng pinagsamang pagsisikap. Sa kanilang pagkataranta, ang pumatay sa tatlong kriminal ay si John. Higit pa rito, ginawa niya ito ng mag-isa at pinahintulutan lamang ang iba na kunin ang kredito dahil nais niyang panatilihing mababa ang kanyang ulo. Magaling! Mr. Walker, isa ka talagang bayani. Tunay na isang kasiyahang makilala ka ngayon. Tumawa si Zach. Kahit na ang Poison Wilder, Asmodeus, at ang Scarlet Thief ay halos hindi maihahambing sa Demon Lord, lahat ng mga kriminal sa listahan ay tuso at mahirap subaybayan. Ang katotohanan na nagawa ni John na tugisin ang apat sa kanila ay isang himala. Parehong nabigla at humanga si Zack sa talento ni John. Tama iyan. Mr. Walker, ang galing mong magtrabaho para sa ating komunidad sa murang edad. Ikaw ay isang huwaran para sa ating lahat. Pinuri siya ng iba mula sa gitnang rehiyon habang pinag-aaralan nila si John ng may paggalang. Ang mga individual sa listahan ng mga kriminal ay pawang mga kasumpa-sumpa, masasamang makasalanan. Si John ay may kakayahang pumatay ng apat na kriminal na hindi lamang nagpatunay sa kanyang sarili na isang makapangyarihang martial artist kundi isang bayani rin para sa kanilang komunidad. Higit pa rito, sa kabila ng kadakilaan na kanyang nagawa, hindi niya intensyon na kunin ang kredito para dito. Ang gayong talento at kaisipan ay sapat na upang makuha ang kanilang paggalang. Pagkatapos noon, iniba ni Alfred ang usapan. Mr. Jubert, si John ay nasugatan ng husto. Bumalik tayo sa Dragon Core at hayaan siyang magpahinga. Oo naman. Mr. Walker, hindi namin lalampas ang aming pagtanggap kung gayon. If ever you have the chance to visit the Central Region, please notify me para makapag-usap tayo ng maayos, taos pusong sabi ni Zach. Nang malaman niya kung ano ang kaya ni John, sabik siyang kaibiganin si John. Gayon paman, dahil talagang nasugatan si John at nangangailangan ng pahinga, maaari lamang sumuko si Zach sa ngayon. Gayunpaman, kung dumalaw si John sa gitnang rehiyon, sasamantalahin niya ang pagkakataong maging pamilyar kay John. Dalawang libo apat na pito. Walang problema. Ngumiti si John. Ayon sa kasalukuyang mga landas para sa Synthion Group at Elegante Group, ang kanilang mga negosyo ay magpapatuloy sa merkado sa gitnang rehiyon. Dahil si Zack ay isang pangalawang antas na Platinum Dragon Guard na may malaking impluensya sa gitnang rehiyon, ang pagpapabilib sa kanya ay makikinabang lamang kay John. John, may isa pa akong gustong pag-usapan sa iyo. Tumutok sa pagpapagaling at kapag gumaling ka na, mangyaring pumunta sa Dragon Core para makita ako. Well talk then, dagdag ni Alfred. Sure, sabi ni John. Kasabay nito, umalis si na Alfred, Zack, at ang iba pa kasama ang katawan ng Demon Lord. Sa mga sumunod na araw, nanatili si John sa bahay upang magpagaling. Kahit na siya dumanas ng matinding pinsala, siya ay isang dalubhasang doktor at gumaling ng mas mabilis kaysa sa mga normal na tao, kaya siya ay halos buo muli sa loob lamang ng isang linggo. Sa panahong ito, ibinente ng mga Hilton ang lahat ng nasa kanilang pag-aari at umalis sa katimugang rehiyon. Ang Hilton's Corporation ay dating pinakamalaking kakumpetensya para sa elegante group at karamihan sa mga negosyo nito ay kinuha ni Stacy na partikular na may talento sa mga usapin ng negosyo. Ang elegante group ay nakinabang ng husto mula dito at ang mapagkumpetensyang kapangyarihan at bahagi nito sa merkado ay tumaas ng husto na ginagawa itong nangungunang cosmetic firm sa katimugang rehiyon. Samantala, pagkatapos ng pagbagsak ng Southern Boss, ang komunidad sa ilalim ng lupa ay nawala ng pinuno at napunta sa kaguluhan. Sa kabutihang palad, nagplano si John ng isang hakbang at itinakda ang mga taong nagtrabaho para sa Spears. Ang mga martial artist na ito ay pawang kakila-kilabot at may ilang mga koneksyon sa komunidad. Sa mga taong ito sa kapangyarihan, ang kaguluhan ay agad na naayos at walang isyo na dapat lumitaw anumang oras sa lalong madaling panahon. Kasunod ng pagkatalo ng Southern Boss at ng Hiltons, ang balita ng tagumpay ni John at ng mga Thompson ay nagpasindek sa buong rehiyon ng Timog. Kung wala ang Southern Boss bilang isang katunggali, ang mga Thompson ay naging isa at tanging pinuno ng katimugang rehiyon. Ang katanyagan ni John ay tumaas din at siya ay naging isa sa mga iginagalang na individual sa rehiyon. Sa pamamagitan nito, siya at ang Sint Ayon Group sa wakas ay nakakuha ng kanilang mga posisyon sa katimugang rehiyon. Ang tanging kahihiyay hindi si John ay mula sa isang makapangyarihang pamilya at dahil wala siyang sariling angkan, ang kanyang reputasyon ay hindi pa rin kayang humawak ng kandila sa mga Thompson. Gayunpaman, ang kanyang kapangyarihan at ang impluensya ng ayon Group ay nagbigay daan sa kanya na maging isa sa mga pangunahing manlalaro sa komunidad bilang isang bagong sumisikat na bituin. Walang sino man sa katimugang rehiyon ang mga ngahas na maliitin siya kahit kailan. Isang umaga, natapos ni John ang kanyang almusal at nagmaneho papunta sa Dragon Core ayon sa kanyang ipinangako kay Alfred. Hindi nagtagal ay nakipagkita siya kay Alfred sa opisina. John, maligayang pagdating. Kamusta ang sugat mo? Itinabi ni Alfred ang kanyang trabaho at tumayo upang salubungin si John ng nakangiti. Mas maganda ang pakiramdam ko ngayon. Mr. Glasbey, bakit mo ako tinanong dito? Tanong ni John. Dalawang libo apat na at walo. Narito ang bagay. Ang spears ay nabuwag at ang southern boss ay tumakas. Kung wala ang mga ito, nagsimulang magdulot ng kaguluhan ang underground community nitong mga nakaraang araw. Ipinatawag kita dito para pag-usapan kung ano ang dapat nating gawin tungkol dito. Pinutol ni Alfred ang paghabol. Ang Southern Boss ay dating pinuno ng underground na komunidad na may malaking impluensya at kapangyarihan. Iniwan lang ng Dragon Guards ang Southern Boss ng mag-isa ng napakatagal dahil doon. Kapag bumagsak ang Southern Boss, ang ibang mga parido sa komunidad ay lalaban para sa kapangyarihan, na humahantong sa malakihang crossfire at mga casualty na makakaapekto sa lipunan sa kabuuan hindi ito isang bagay na gustong makita ng Dragon Core. Gayunpaman, dahil natalo ni John ang Southern Boss na nagtrabaho kasama ang Demon Lord at Hades, wala nang paraan para maligtas pa ng Dragon Core ang Southern Boss. Ang pagbagsak at pagkamatay ng Southern Boss ay sandali lamang. Bilang taong namamahala sa sangay ng Dragon Corps sa Katimugang Rehiyon, kinailangan ni Alfred na humanap ng paraan upang mapanatili ang kaayusan sa loob ng underground na komunidad bago sumiklab ang kaguluhan. Ito ay bahagi ng kanyang tungkulin. Huwag kang mag-alala, Mr. Glass Bay. Pinalaya ko ang maraming subordinate ng Southern Boss bago ito. With those people in place, wala dapat issue for now, paliwanag ni John. Maaaring totoo iyon, pero pansamantala lang. Kung gusto nating patatagin ang underground community, kailangan natin ng isang taong papalit sa Southern Boss at kunin ang control. Iyon lamang ang permanenteng solusyon. Sabi ni Alfred. Well, nawalan ng masabi si John. Tama si Alfred. Kasama sa underground na komunidad ang maraming kriminal at walang awa ng mga individual. Ang paggamit ng mga taong dating nagtrabaho para sa Southern Boss para sugpuin sila ay pansamantalang makakatulong. Sa paglipas ng panahon, ang iba't ibang kapangyarihan sa paglalaro ay malapit ng magkasalungat sa isa't isa tungkol sa kita. Sa katunayan, ito ay hindi isang mahusay na solusyon at lahat ng mga hamon ay maaaring matugunan kung ang isang tao ay maaaring palitan ang Southern Boss. Noong si John ay nasa Palanan City, natalo niya si Harold at ang Lowe's ngunit nagawa niyang makuha kaagad si Vincent na palitan si Harold na nagpatatag sa power dynamic ng komunidad. Ito ay isang katulad na sitwasyon at alam ni John na kailangan nilang magrekomenda ni Alfred ng ibang tao na dadalhin pagkatapos ng Southern Boss upang maging ligtas. Mr. Glass Bay, paano ito? Kakausapin ko ang mga Thompson at maaari silang magpadala ng isang tao para gawin ito. Batay sa kanilang kapangyarihan, dapat ay higit pa sa kakayahan nilang kontrolin ang underground community. Naisip ni John ang mga Thompson. Alam niya na maraming makapangyarihang martial artist sa mga Thompson at ang kanilang impluensya ay nagugat ng malalim sa katimugang rehiyon. Hanggat handang tumulong ang mga Thompson, madali nilang maaga. Natatakot akong hindi. The Thompsons are a righteous bunch and would probably be reluctant to involve, umiling si Alfred. Dalawang libo apat na raan at siyam. Um, hindi nakaimik si John. Malapit siya sa mga Thompson at mas kilala niya sila kaysa kay Alfred. Sa katunayan, bilang pinuno ng lahat ng pamilya sa katimugang rehiyon, pinahahalagahan ng mga Thompson ang kanilang reputasyon at hindi handang makisali sa mga salungatan ng underground na komunidad. Ang mga Thompson ay naging pinuno ng katimugang rehiyon sa lahat ng kahulugan, kaya kahit na ang bawat miyembro ng underground na komunidad ay pagsamahin ang kanilang mga puwersa, hindi sila maglalagay ng banta sa mga Thompson. Sa sinabi nito, walang dahilan ang mga Thompson para makilahok. John, ibibigay ko na lang sayo. Gusto kong palitan mo ang Southern Boss at panatilihing nakatali ang komunidad sa ilalim ng lupa. Batay sa uri ng tao na alam kung ikaw ay, ito ay makikinabang lamang sa Dragon Core. Seryosong sabi ni Alfred. Ang Dragon Core ay isang natatanging organisasyon at hindi posibleng kontrolin ang komunidad sa ilalim ng lupa, ngunit iba si John. Bagamat nagtrabaho si John para sa Dragon Core, siya ay itinuturing na exception at hindi nakatali sa karamihan ng mga panuntunang itinakda ng Dragon Core. Dahil si John ay may mga negosyo, siya ay nararapat na kunin ang mga ari-arian at negosyo ng Southern Boss. Sa kabila ng murang edad ni John, sapat na siyang mabigat para talunin maging ang Demon Lord at ang Southern Boss. Para sa isang tulad ni John, hindi magiging mahirap na pangasiwaan ang underground community. Hanggat handa si John na sakupin ang timog. Ang posisyon ni Boss, kaya niyang patatagin ang power dynamic ng underground community at makokontrol ng southern region ng Dragon Core ang komunidad sa pamamagitan ni John para mas mapanatili ang kaayusan. Ano? Pero, anong hindi uobra? Laking gulat ni John dahil hindi niya inaasahan na si Alfred ang target niya. Malaki ang potensyal at impluensya ng St. Ion Group kaya hindi nagkukulang si John sa katanyagan o pera. Wala siyang interes sa pangangasiwa sa underground na komunidad ni hindi niya nais na masangkot sa kanilang mga salungatan. Kung interesado siya sa ganoong bagay, hindi niya sasabihin kay Vincent na sakupin ang teritoryo ng mga Lowe's pagkatapos matalo si Harold, ang Northern King. Higit pa rito, ang Saint Ayon Group at Elegante Group ay nakasalalay sa palawigan sa merkado ng gitnang rehiyon. Kung kinuha ni John ang posisyon ng Southern Boss, kailangan niya manatili sa katimugang rehiyon at hindi iyon makikinabang sa pag-unlad ng grupong Saint Ayon sa anumang paraan. Mr. Glass Bay, sa totoo lang, hindi ako interesado dyan. Ayokong maging susunod na Southern Boss. Magtanong ka pa sa iba. Walang pagdadalawang isip na tanggi ni John. Alam kong hindi dito nakasalalay ang iyong ambisyon, ngunit wala akong mahahanap na mas mahusay na kandidato maliban sa iyo. Napabuntong hininga si Alfred. Pero, sinubukan ulit ni John na tumanggi pero pinigilan siya ni Alfred. Dalawang libo apat na sampu. Tapos na ang diskusyon. Kung ayaw mong makisali sa underground community, maaari kang pumili ng iba na gagawa din ito para sa iyo. Nakompromiso si Alfred. Alam niya na para sa isang taong magaling at kabataan tulad ni John na may talento sa martial art at negosyo, maliwanag ang kanyang kinabukasan at hindi rin ninais ni Alfred na mapunta siya sa southern region. Dahil nag-aatubili si John na kunin ang Southern Boss, gagawin lamang siya ni Alfred kung makakahanap si John ng taong angkop para sa papel. Um, sige. I'll try my best, nag-iisip na sabi ni John. Hindi siya interesado sa papel, ngunit dahil si Alfred ay humihingi lamang ng kanyang tulong upang maghanap ng angkop na kandidato, maaari niya itong isaalang-alang. Sige, ipaubaya ko na sa iyo. Nagtitiwala ako sayo. Ngayong tapos na, let's discuss something more private, nakangiting sabi ni Alfred. Privado. Tungkol saan? Naguguluhang tanong ni John. Well, hiniling mo sa akin na maghanap ng mga halamang gamot na naglalaman ng liwanag na enerhiya tulad ng fairy fruit. I found one, paliwanag ni Alfred. Bago pa man siya makapagpatuloy, pinutol siya ni John sa kasabikan. Talaga! Nakahanap ka ba ng fairy fruit, Mr. Glass Bay? Humingi siya ng tulong kay Alfred na maghanap ng angel fruits para makagawa ng dragon pills at iba pang uri ng herbs na naglalaman ng light energy. Gayunpaman, dahil wala siyang sapat na kontribusyon, hiniling niya kay Alfred na tumulong na unahin ang fairy fruit. Kalahating buwan na lang at nakahanap na ng isa si Alfred na ikinagulat ni John. Hindi, hindi ko ginawa, Umiling si Alfred. Hindi natigilan at nadismaya si John. Huwag kang magmadali at hayaan mo akong tapusin. Wala akong nahanap na fairy fruit, but I happened upon a sunlit herb, nakangiting sabi ni Alfred. Tulad ng ibang mga halaman na naglalaman ng magaan na enerhiya, ang fairy fruit ay napakabihirang at hindi madaling matagpuan. Ipinadala ni Alfred ang kanyang mga tauhan upang hanapin ang prutas ng diwata ngunit sa halip ay isang herb na naliliwanagan ng araw. Alam niyang higit pa sa fairy fruit ang kailangan ni John, kaya iningatan niya ang sunlit herb para kay John. Isang naliliwanagan ng araw na herb. Ang galing. Agad na pinalitan ni Joy ang pagkabigo sa loob ni John. Ang fairy fruit at iba pang mga halaman na naglalaman ng liwanag na enerhiya ay lahat ay kapakipakinabang, kaya ang sunlit herb ay gagana rin. John, maaari mong makuha ang sunlit herb sa ngayon. Ipapahanap ko sa mga tauhan ko ang isang fairy fruit. Kapag nakahanap na ako, ipapaalam ko kaagad sa iyo, sabi ni Alfred at inilabas ang isang magandang box sa drawer niya bago ibinigay kay John. Dalawang libo apat na raan at labing isa. Sure. Thank you, Mr. Glass Bay, sabi ni John at tinanggap ang kahon. Binuksan niya ang kahon at nakita niya ang isang tuyong damo na hindi hugis damo o bulaklak. Ito ay talagang isang sunlit herb na naglalabas ng malakas na liwanag na enerhiya. At saka, pinatay mo ng mag-isa ang Demon Lord ilang araw na ang nakakaraan, kaya nakakakuha ka ng 10,000 kontribusyon para dyan. Ililipat ko na ang mga puntong iyon sa ilalim ng iyong pangalan, dagdag ni Alfred. Ayon sa mga patakaran ng Dragon Court, ang mga taong maaaring mag-alis ng mga individual sa listahan ng kriminal sa kanilang sarili ay maaaring makakuha ng limang libong puntos ng kontribusyon. Gayunpaman, ito ay naiiba para sa nangungunang tatlong kriminal. Dahil sila ay masyadong mabigat, ang presyo para sa pagbaba sa kanila ay doble. Pinatay ni John ang Demon Lord sa kanyang sarili, kaya nakakuha siya ng 10,000 kontribusyon na puntos para dito. Gayunpaman, inabot lang sa kanya ni Alfred ang isang Sunlit Herb na magkakahalaga kay John ng 3,000 puntos. Ibinigay ni John ang kanyang badge kay Alfred at nagdagdag si Alfred ng kabuoang 7,000 puntos dito. Dahil doon, nagkaroon si John ng kabuoang sham na daang puntos isinasaalang alang-alang na pinabagsak ni John ang apat na kriminal na sunod-sunod sa kamakailang mga panahon, na ng malaking kontribusyon sa Dragon Core, buong pusong ni Round ni Alfred ang natitirang balanse sa 10,000. John, pinatay mo ang Demon Lord at nasugatan ang Southern Boss, kaya ipinapalagay ko na narating mo na ang Advanced Almighty State ngayon. Gusto mo bang I promote kita sa ikatlong antas na Platinum Dragon Guard? Tanong ni Alfred. Para sa Platinum Dragon Guards, kakailanganin nilang magsakripisyo ng 3,000 kontribusyon na puntos at maabot ang isang tiyak na antas ng kapangyarihan upang ma-promote. Kung gusto ni John na ma-promote sa isang ikatlong antas na Platinum Dragon Guard, kakailanganin niyang maabot ang Advanced Almighty State at magsakripisyo ng 6,000 kontribusyon na puntos. Sa kasalukuyang kapangyarihan ni John at sa mga kontribusyon na mayroon siya, naging kwalipikado siyang mapromote. Si Alfred mismo ay nakarating kamakailan sa Peak Almighty State, ngunit isa lamang siyang ikatlong antas na Platinum Dragon Guard at hindi pa ma-promote. Kung si John ay naging isang ikatlong antas na Platinum Dragon Guard, siya ay nasa parehong posisyon ni Alfred at walang sinuman sa katimugang sangay ng Dragon Core ang makakapangasiwa sa kanya. Ayos lang. I want to save my contribution points for herbs and plants. Umiling si John at tumanggi sa mungkahi ni Alfred. Isang platinum dragon guard ang iginagalang sa dragon core. Ano man ang antas, lahat ng platinum dragon guards ay may katulad na antas ng autoridad. Si John ay isang non-staff personnel lamang na bihirang magpakita sa Dragon core, kaya walang saysay na ma-promote. Sa halip, mas pinili niyang gamitin ang kanyang mga kontribusyon sa mga halamang gamot na mas kapakipakinabang para sa kanya. Ano? Gusto mo pa ng mas maraming halaman na may liwanag na enerhiya? Nagtatakang tanong ni Alfred habang iniisip niya kung bakit kailangan ni John ng napakaraming halaman na nagdadala ng magaan na enerhiya. Dalawang libo apat na raan at labindalawa. Aba, oo. -o. Kung maaari, kailangan ko ng dalawa pang halaman na nagdadala ng magaan na enerhiya. Tumango si John. Sa mga contribution puntos na mayroon siya, mayroon siyang higit sa sapat upang ipagpalit ang isang fairy fruit at dalawang halaman na nagdadala ng magaan na enerhiya. Ang mga halaman na nagdadala ng na enerhiya ay maaaring gumawa ng sun pills na nakatulong sa mga martial artists sa kanilang pagsasanay at ang kakulangan ng mga taga-suporta ni John ay palaging kanyang kahinaan, kaya nais niyang makakuha ng dalawa pang halaman na makakatulong sa kanya sa pagpaparami ng kanyang mga tagasunod. Kung tinanggap niya ang payo ni Alfred at naging susunod na Southern Boss, maaaring makabuo siya ng sarili niyang puwersa sa loob ng dalawa hanggang tatlong taon. Iyon ay tiyak na isang mabilis na paraan upang makakuha ng kapangyarihan. Gayunpaman, ang komunidad sa ilalim ng lupa ay puno ng mga masasamang tao at si John ay halos hindi katulad ng Southern Boss, kaya't hindi makatuwiran na makisali siya. Higit pa rito, hindi niya nais na mapatali sa katimugang rehiyon sa takot na maaaring makaapekto sa hinaharap na pagunlad ng Saint Ayon Group at Elegante Group. Kaya naman, nagpasya siyang talikuran si Alfred. Susubukan ko ang aking makakaya, sabi ni Alfred. Kahit na hindi niya alam kung bakit kailangan ni John ng napakaraming halaman na may banayad na enerhiya, ngunit matalino siya para hulaan na ginagamit ni John ang mga ito para palakihin ang kanyang kapangyarihan. Gayunpaman, ang mga naturang halaman ay bihira, lalo na ang mga nagdadala ng magaan na enerhiya. Ang sino mang nagsanay sa mga magaan na pamamaraan ay nais na madagdagan ang kanilang kapangyarihan o makalampas sa bottleneck ng kanilang pagsasanay. Hindi magiging madali ang paghahanap ng gayong mga halaman para kay John anumang oras sa lalong madaling panahon at ang lahat ay nauwi sa swerte. Mr. Glass Bay, ipaubaya ko na ito sa iyo. Kung wala ka ng kailangan pa sa akin, I'll take my leave now, nakangiting sabi ni John. Pagkatapos ay nagpaalam siya at umalis kasama ang Sunlit Herb. Pagkatapos umalis sa Dragon Core, nagmaneho siya sa Scammels Corporation upang kumuha ng ilang mahahalagang halamang gamot mula kay Damian, bago umuwi upang gawing alchemical na table tas ang Sunlit Herb. Ang Sunlit Herbs ay nagtrabaho sa parehong paraan sa 9 Suns Flowers, na parehong may dalang magaan na enerhiya. Sa makatuwid, ang mga alchemical na table na ginawa gamit ang alinman ay maaaring makatulong sa mga martial artist na nag-aral ng magaan na pamamaraan sa kanilang pagsasanay. Minsan ay gumamit si John ng isang nine suns flower kasama ang ilang iba pang mga ambihirang halamang gamot upang makagawa ng labindalawang sun pills. Ganon din ang ginawa niya sa sunlit herb at gumawa ng labindalawang table task. Dahil halos pareho ang epekto ng mga table ta sa sun pills, nagpa siya siyang tawagin din ang mga ito bilang sun pills. Nang magawa iyon, napagtanto niyang maaga pa at nagmaneho papunta sa mansyon ng mga Thompson. Noong nakaraan, humiling si Angus ng ilang sun pills sa pamamagitan ni Rowan, ngunit isang sun pill na lang ang natitira ni John noong panahong iyon. Ibinigay niya ang tableta kay Rowan at nangakong magtitipid siya ng ilang sun pills para sa mga Thompson kapag gumawa siya ng higit pa. Ngayong ginawa na ang bagong sun pills, nilayon niyang bisitahin ang mga Thompson at tuparin ang kanyang pangako. Higit pa rito, nangako siya kay Alfred na maghahanap siya ng angkop na dadalhin pagkatapos ng Southern Boss. Bagamat pareho nilang naramdaman na ang mga Thompson ay hindi makisangkot sa underground na komunidad, iyon ay isang hula lamang at nais ni John na kumpirmahin kung ano ang nararamdaman ng mga Thompson tungkol sa bagay na iyon. Kung ang mga Thompson ay handang manguna, iyon ay magiging perpekto. Kung tumanggi sila, maaaring hilingin ni John na magrekomenda ang mga Thompson ng isang tao sa pamamagitan ng kanilang mga koneksyon. Dalawang libo apat na raan at 13. Samantala, sa mansion hall ng mga Thompson, ang lahat ng mga direktang inapo kasama ang iba pang mahalagang individual ay nagtipon sa paligid. Minsan ay inihayag ni Arthur sa publiko na balak niyang pangalanan si Angus bilang bagong pinuno ng mansion ni John. gayunpaman paman, abala ang mga Thompson sa pag-aayos para sa libing ni Jonas, kaya masyadong abala si Arthur para italaga si Angus bilang bagong pinuno ng opisyal. Sa araw na ito, ipinatawag niya ang lahat ng Thompson at inihayag ang kanyang desisyon. Anges, ayon sa ating tradisyon, dapat magkaroon tayo ng isang opisyal na seremonya, ngunit kamakailan lamang ay namatay si Jonas at kung mag-organisa tayo ng isang engranding seremonya ngayon, maaari tayong mag-imbita ng mga batikos. Ikinalulungkot ko ito, ngunit aayusin ko ang isang maayos na seremonya para sa iyo kapag naalis na natin ang Southern Boss, sabi ni Arthur. Ang mga Thompson ay ang pinuno ng lahat ng mga pamilya at napakadalas, ang mga bagay na kasing ng paglilipat ng mga pinuno ay nangangailangan ng isang seremonya. Ang mga bisita mula sa lahat ng makapangyarihang pamilya ay iimbitahan na saksihan ang handover. Gayunpaman, sa pagtatapos ng libing ni Jonas kamakailan, hindi nararapat para sa kanila na mag-host ng isang seremonya pagkatapos nito. Kaya naman, nagpa siya si Arthur na ibigay muna ang kanyang kapangyarihan kay Angus at idaos ang seremonya pagkatapos. Oo, naiintindihan ko. Tio, kung hindi ito ang tamang oras para sa seremonya, ano ang pagmamadali sa pagpapasa sa akin ng tungkulin? Bakit hindi mo ituloy ang pamumuno sa pamilya at maghintay ng tamang pagkakataon para pumili ng tagapagmana? Nag-aalangga na sabi ni Angus, maasang makumbinsi si Arthur na magbago ang isip. Hindi. Nakapagdesisyon na ako. Sina Joel at Rodney ay nasa ilalim na ng aming kontrol, ngunit hindi pa namin maihiganti si Jonas dahil ang Southern Boss ay nasa labas pa rin. I just want to set aside the responsibility as the leader and focus on my training para maalis ko agad ang southern boss. Umiling si Arthur at determinadong sinabi. Ikinulong si na Rodney at Joel sa basement ng Thompson's Mansion at sinadya ni Arthur na panoorin sila ng personal. Sa ganoong paraan, magkakaroon siya ng sapat na oras upang magsanay at magkaroon ng mas magandang pagkakataon na maabot ang peak almighty state. Bukod dito, gusto niyang maghintay hanggang dumating ang Southern Boss para iligtas si Rodney. Sa sandaling lumitaw ang Southern Boss, magagawa niya itong ilabas ng tuluyan. Naturally, ang paghihintay sa kanyang kaaway na dumating ay tila hangal, ngunit ang Southern Boss ay wala kahit saan at ito ang tanging pagpipilian para kay Arthur. Oh, sige, kung ganoon. Nang makita kong gaano determinado si Arthur, tinanggap ni Angus ang kanyang kapalaran. Sa pamamagitan nito, kinuha ni Angus ang kontrol ng mga Thompson at naging bagong pinuno. Angus, may isa pa akong gustong pag-usapan sa iyo. Ngayong wala na ang Spears at tumatakbo na ang Southern Boss, hindi na sila magiging malaking banta kay Mr. Walker. Dapat mong sabihin kay Roa na umalis sa lugar ni Mr. Walker sa lalong madaling panahon bago magsimula kumalat ang mga chismis at maapektuhan ang ating reputasyon, nag-iisip na sabi ni Arthur. Dalawang libo apat na raan at labing apat, well, totoo yan. Namulat si Angus sa pagkaunawa sa mga salita ni Arthur pumayag lamang siyang hayaan si Rowan na manatili kay John upang pigilan ang southern boss na salakain si John ng walang pagpipigil iyon ang paraan niya para protektahan si na John, Stacy, at ang iba pa. Gayunpaman, nahulog ang Spears at ang Southern Boss ay nawawala na may matinding pinsala ng walang banta ng Spears, walang dahilan para ipagpatuloy ni Rowan ang pananatili kay John higit pa rito, nasaksihan ni Angus ang tunay na lawak ng lakas ni John pagkatapos ng labanan sa Southern Boss kahit na ang Demon Lord, na nasa ang Advanced Almighty State, ay pinatay ni John sa pagsasaalang-alang na iyon, hindi kailangan ni John ang proteksyon ng mga Thompson para sa kapakanan ng reputasyon ng mga Thompson at ang pangalan ni Rowan. Kinailangan niyang himukin siya na lumayo sa bahay ni John at tumigil sa pamumuhay kasama nila kung hindi man. Parehong magdurusa si na Rowan at ang mga Thompson, Rowan, ikaw ay isang babae ipunan ang iyong mga gamit at umalis sa lugar ni Mr. Walkers mamaya. Sabi ni Angus kay Rowan. What? No way. Natigilan si Rowan simula ng talunin ni John ang Southern Boss, sinundan niya si na Angus at Yuri pa uwi. Hindi pumunta sa opisina o sa bahay ni John nang matapos ang libing ni Jonas, una niyang binalak na bumalik sa lugar ni John kinabukasan. Nagustuhan niya ito at napalapit kay Stacy, Cynthia, Snow, at Ruth dahil doon, ayaw niyang umalis. Why not? Naguguluhang tanong ni Angus hindi niya alam na in love si Rowan kay John, kaya hindi niya maintindihan kung bakit ito magdadalawang isip na umalis. Sabi ko naman sa iyo may kayamanan si John na nakakatulong sa training gusto kung manatili doon at magsanay kasama si Stacy. At ang iba pa, na mula si Rowan hindi siya ganoon kainteresado sa pagsasanay at gusto lang niyang manatili doon. Tumira siya sa kanila at hindi na niya nagawang umuwi. No way! Maaaring mahalaga ang pagsasanay, ngunit si Mr. Walker ay isang lalaki na may kasintahan na. Kung patuloy kang mananatili sa kanya at kay Stacy, hindi ito nararapat. Umuwi ka agad. Umiling si Angus ang mundo ng mga martial artist ay pinahahalagahan ang lakas at para sa isang taong kasing talino ni Rowan, naisin ni Angus na matuto siya mula kay John at makamit ang kadakilaan sa martial arts. Gayunpaman, ang kanyang virtuality at ang reputasyon ng pamilya ay higit na mahalaga at hindi siya papayag. Ang kanyang anak na babae upang manatili sa John at sa iba pa. 2,415 Tama iyan. Maaaring sirain ka ng mga chismis. Dapat kang bumalik. Sumang-ayon din ang iba. Pero, Si Rowan ay nag na sumuko at gustong makipagtalo, ngunit bago pa siya makapagsalita ng anuman, naputol siya ni Angus. Naayos na. Desididong sinabi ni Angus na walang puwang para sa argumento. Ay, ibinuka ni Rowan ang kanyang bibig, nangingilid ang mga luha sa kanyang mga mata, ngunit hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Bagamat may nararamdaman siya para kay John, alam niyang nililigawan nito si Stacy at hindi niya sinadyang paghiwalayin sila. Siya ay nanatili lamang sa kanila upang makita si John ng mas madalas, ngunit kahit na ang gayong hindi gaanong kabuluhan ay dapat na alisin sa kanya. Kaagad, siya ay nawasak. Maya, maya lang ay may nagmamadaling yabag na papalapit at may pumasok na guard. Elder, Master Angus, nandito si Mr. Walker para bisitahin. May importante daw siyang pag-uusapan sa iyo, magalang na sabi ng guard. Dahil kakabigay lang ni Arthur ng posisyon bilang head kay Angus kanina at hindi ito alam ng guard, tinuloy niya ang tawag kay Arthur bilang Elder at Angus bilang Master Angus. Mr. Walker's dito. Parehong nabigla si na Arthur at Angus dahil hindi nila inaasahang dadalaw si John ng biglaan. Pumunta ka at anyayahan si Mr. Walker, nag-aalalang sabi ni Angus sa gwardya. Kahit na nasa kalagitnaan sila ng isang pagpupulong ng pamilya at hindi dapat pumasok ang mga tagalabas, malapit si John sa mga Thompson at matatapos na ang pulong kaya walang isyo sa pag sa kanya. Ayos lang. Tiyo Angus, pinapasok ko na ang sarili ko. maya, -maya lang ay pumasok si John na nakangiti. Tumayo si na Arthur, Angus, at ang iba pa para salubungin siya. Tito Angus, hindi ko alam na may meeting pala kayo. Nakikialam ba ako? Inis ni John ang silid at nakita ang lahat ng mahahalagang individual ng mga Thompson na nagtitipon. Alam niyang balak ni Arthur na pangalanan si Angus bilang susunod na pinuno ng pamilya, kaya hindi nagtagal ay nalaman niya kung tungkol saan ang pagpupulong. Siyempre hindi, dito nagtatapos ang pagpupulong. Pwede kayong lahat pumunta, sabi ni Angus sa iba. Oo. Umalis ang mga Thompson sa kanyang utos at hindi nagtagal, ang mga matatanda at direktang mga inapo ng mga Thompson ang tanging naiwan sa silid. Mr. Walker, mangyaring umupo. Mumiti si Angus at niyaya si John na maupo. Pagkatapos ng ilang palitan ng kasiyahan, pinutol ni Angus ang paghabol. Ano ang nagdala sa iyo dito ngayon, Mr. Walker? Bueno, ngayon na ang Spears ay bumagsak at ang Southern Boss ay wala na, ang underground na komunidad ay unti-unting nawawala sa kontrol. Gusto ni Mr. Glasbey ng Dragon Core na magrekomenda ako ng isang tao na susundan ng Southern Boss at panatilihin ang lahat sa pagsubaybay. Dumating ako para tanungin kung willing ba ang mga Thompson na gawin iyon, paliwanag ni John. Natural na natiling lihim ang kanyang pagkakakilanlan bilang Dragon Guard. Dalawang libo apat na raan at labing anim. Well, Mr. Walker, pasensya na, pero walang intensyon ang mga Thompson na makisali. Patawarin mo kami, nakangiting paghingi ng tawad ni Angus at tumanggi. Si Arthur at ang iba pang matatanda ay umiling din, malinaw na ayaw nilang makipag-ugnayan sa underground community. Ang mga Thompson ay ang pinuno ng lahat ng mga pamilya sa katimugang rehiyon at pinahahalagahan nila ang kanilang reputasyon hanggang sa punto na inutusan na lang nila si Roa na umalis sa bahay ni John na labag sa kanyang kalooban. Sa sinabi nito, hindi nila maaaring kontrolin ang underground na kunidad o maaari silang hatulan ng iba. Tulad ng inaasahan, Tio Angus, mayroon bang anumang bagay sa Thompson na maaari mong irekomenda kung gayon? Tanong ni John. Hulaan niya natatanggi ang mga Thompson kaya hindi na siya nagulat. Gayunpaman, ang mga Thompson ay may mga koneksyon sa lahat ng dako at ang kanyang layunin ay maaaring makamit kung ang Angus o Arthur ay maaaring magrekomenda ng isang tao sa kanya. Um, Mr. Walker, patawarin mo ako sa pagiging prangka, ngunit sa palagay ko ikaw ang pinakamahusay na kandidato para dito. Sabi ni Angus. Ako. Natigilan si John. Siyempre. Maaring bata ka pa, ngunit may talento ka sa lahat ng aspeto. Marami sa mga nakatatanda dito sa Southern Region ang kulang kumpara sa iyo. Sa iyong kakayahan, hindi dapat mahirap bantayan ng underground na komunidad. Gayun din, kinayaan mong umalis ang spear sa panahon ng labanan sa Southern Boss. Marami sa kanila ang nagpapasalamat at humanga sa iyo. Kung papalitan mo ang Southern Boss, baka magtrabaho lang ang mga iyon para sa iyo na magpapadulas ng iyong paghahari, papuri ni Angus. Noong palayain ni John ang Spears, bahagyang nabahala si na Angus at Arthur. Hanggang ngayon lang nila napagtanto kung gaano katalino si John. Sa pamamagitan ng pagpapalaya sa kanila, ang komunidad sa ilalim ng lupa ay pansamantalang napatitag at ang mga Spears ay nagpapasalamat lahat sa ginawang awa ni John. Kung magpasya si John na kunin ang lugar ng Southern Boss, pipiliin ng marami sa kanila na magtrabaho para kay John. Hanggat na-recruit ni John ang mga dating nagtatrabaho para sa Southern Boss, madali niyang makokontrol ang lahat at maging susunod na Southern Boss. Masyado kang mabait, Tio Anges, ngunit ibinabahagi ko ang iyong opinyon. Gusto ko lang magtrabaho sa Elegante Group at Sintayon Group, kaya ayokong madamay sa mga conflict ng underground community, umiling si John at sinabi. Hinayaan lang niya ang Spears dahil gusto niyang patatagin nila ang sitwasyon. Hindi niya naisip na gawin silang mga subordinate niya, ni hindi niya planong maging susunod na Southern Boss. Si Angus ay nag sa kanya at hindi siya kasing ambisyoso at matalino gaya ng inaakala ni Angus sa kanya. 2,417. Nakikita ko, agad na naunawaan ni Angus na hindi nais ni John na maging susunod na Southern Boss dahil sa pag-aalala na makakaapekto ito sa hinaharap na pagbuo ng Elegante Group at Saint Ion Group. Sa katunayan, ang dalawang kumpanya ay may malaking potensyal at si John ay sinadya upang makamit ang kadakilaan sa pamamagitan ng mga ito. Kung papalitan niya ang Southern Boss, mapupunta siya sa Southern Region na halos hindi kapakipakinabang para sa kanya. Ayos lang. Mr. Walker, mayroon akong solusyon para sa iyo. Sabi ni Arthur. Ano ito? Naguguluhang tumingin si John kay Arthur. Ayon sa alam ko, mayroon kang dalawang subordinate na nasa makapangyarihang estado. Maaari kang pumili ng isa sa kanila upang palitan ng Southern Boss. Sa ganong paraan, hindi ka mapupunta sa southern region at makokontrol mo ang underground community sa pamamagitan nila. Maaari mong patayin ang dalawang ibon gamit ang isang bato. Ngumiti si Arthur. Pagkatapos ng labanan sa Southern Boss, nakilala niya sina Henry at Chandler, kaya iminungkahi niya na pumili si John ng isa sa kanila upang kontrolin. Sa ganoong paraan, maaaring malutas ang lahat ng mga isyo. Well, Naramdaman ni John na tinamaan at natokso sa mungkahi ni Arthur. Kahit na ang komunidad sa ilalim ng lupa ay may kasamang kapangyarihan mula sa lahat ng iba't ibang background, ang kanilang mga aktibidad ay sumayaw sa paligid ng kulay abong lugar at halos legal. Ang sino mang namamahala sa pamayanan ay magkakaroon ng maraming mapagkukunan sa kanilang pagtatapon. Sina John at ang mga Thompson ay dumaan sa maraming paghihirap bago nila tuluyang naibagsak ang Southern Boss at ang Spears. Kung handa ang mga Thompson na sakupin ang impluensya ng Southern Boss, hindi naisip ni John na hayaan silang tamasahin ang benepisyong dulot nito. Gayunpaman, ang mga Thompson ay nag-aatubili na makisali at kung ayusin ni John ang isa pang pamilya na palitan ang Southern Boss, ito ay magiging hindi pata sa kanya at sa mga Thompson. Sa makatuwid, ang paghahanda kay Henry O. Chandler para sa tungkulin upang makita kung maaari nilang panatilihin ang underground na komunidad sa pag-check sa kanyang lugar ay isang mahusay na solusyon. Gayunpaman, sa maingat na pagsasaalang-alang, sumuko siya sa ideya. Kinuha lang niya sina Henry at Chandler dahil kailangan niyang lutisin ang krisis sa seguridad para sa Elegante Group at St. Ayon Group, at para protektahan din sina Stacy, Cynthia, Snow, at Ruth. Si Henry ang namamahala sa pagbabantay sa grupong Sint Ayon at pagprotekta kay Cynthia at Ruth, samantalang si Chandler ay responsable sa pagbabantay sa elegante group at pagprotekta kay Stacy at Snow. Kung ilalagay ni John ang alinman sa kanila sa ibang tungkulin, hindi matitiyak ang kaligtasan ng kababaihan. Ang mga kababaihan ay nakatagpo ng hindi mabilang na mga pag-atake sa mga kamakailan lamang na beses at naaalala pa rin ni John ang bawat aksidente tulad ng nangyari kahapon. Pagkatapos ng nangyari, hindi na niya maulit ang parehong pagkakamali. Sa pananaw ni John, hindi mahalaga kung paano siya makikinabang sa pamamahala sa underground community dahil ang kaligtasan ng kanyang mga kaibigan ang kanyang prioridad. Hindi niya maaaring italaga si Henry o Chandler sa iba pang mga responsibilidad, o pagsisisihan niya ito sakaling makaharap muli ang mga babae sa panganib. 2,418 Mr. Walker, tama si Uncle Arthur. Ang mga taong ganap na magagamit ang kakayahan ng kanilang mga nasasakupan ay magtagumpay. Kung makukuha mo ang isa sa iyong mga subordinate na palitan ng Southern Boss, makokontrol mo ang underground community. Angga said, feeling convinced by Archer's idea. Hindi. May iba pa akong plano para kay Henry at Chandler, kaya hindi nila mapapalitan ang southern boss, umiling si John. Para sa kaligtasan ng apat na babae sa kanyang buhay, hindi niya tinanggap ang mungkahi ni Archer. Ayos lang. Mr. Walker, wala ka rin bang ibang mga subordinate? Kung mayroon kang ibang plano para sa dalawang martial artist na iyon, bakit hindi ayusin para sa ibang tao na papalit sa Southern Boss? Ito ay gagana sa parehong paraan, sabi ni Arthur na nag-iisip. Well, nag lang ang si John nang lumitaw ang mukha ni Mason sa kanyang isipan. Si Mason ay dating isang thug at alam ang kanyang paraan sa paligid ng underground na komunidad. Kung papalitan niya ang Southern Boss, ito ang magiging perpektong solusyon at si Mason ay gagawa ng isang mas mahusay na kandidato kaysa kina Henry at Chandler. Gayunpaman, masyadong mahina si Mason at hindi man lang nakarating sa Emperor State. Kung sinubukan ni Mason na kontrolin ng komunidad sa ilalim ng lupa, hindi siya igagalang. Kahit natatanggalin ni John ang lahat ng mga hadlang para kay Mason sa pamamagitan ng puwersa, hindi ito makakatulong dahil kapag wala na si John, susubukan ng iba na patayin si Mason sa kanyang likuran. Kung nangyari iyon, baka ilagay niya sa panganib si Mason. Mr. Walker, ang pambihirang pagkakataong ito ay hindi madalas dumarating. Wala kang masyadong impluensya dito sa southern region at kung aagawin mo ang control sa underground community ngayon, ito ang makakabawi sa kahinaan mo, Arthur added. Alam niya ang background ni John at na siya ay hindi kapanipani walang talino sa negosyo at martial arts. Ito ay halos isang overstatement upang sabihin na nalampasan niya kahit si Yuri na minsan ay tinukoy bilang ang pinaka-promising na kabataan sa katimugang rehiyon. Ang tanging kahinaan ni John ay ang kanyang kawalan ng mga taga-suporta at ang kanyang abang background, at ito ang mga dahilan kung bakit siya pinili ng Southern Boss ayon sa kanyang gusto. Gayunpaman, ang pagkakataong baguhin iyon ay nagpakita mismo. Hangga't pinangasiwaan ni John ang komunidad sa ilalim ng lupa at lumikha ng sariling angkan para mag-recruit ng makapangyarihang mga martial artist, mamumuno siya sa katimugang rehiyon sa loob ng isang taon o dalawa. Ito ang pinakamabilis na paraan para makakuha ng kapangyarihan si John. Alam ko. Let me think about this, napabuntong hininga si John. Alam niya na ang pagtatalaga ng isang tao na mamuno sa kanyang pangalan ay isang mahusay na solusyon. Gayunpaman, may iba pang mga responsibilidad sina Henry at Chandler at kailangan ni Mason na maging mas malakas para sa trabaho. Sa alinmang paraan, magkakaroon ng mga panganib at kinailangan ni John na timbangin ng mabuti ang kanyang mga pagpipilian. Gayunpaman, ang kanyang pagbisita sa Thompson ay naging produktibo dahil ang mungkahi ni Arthur ay nagbigay sa kanya ng ilang mga pananaw. Iba na ang tingin niya ngayon sa isyo ngunit kailangan pa rin ng panahon para ayusin ang mga detalye at gumawa ng plano. Dalawang libo apat na at Labinsham. Elder Thompson, Isantebi muna natin ang bagay na ito. Dumating ako para sa iba. Iniba ni John ang usapan. Ano ito? Naguguluhang tanong ni Arthur at Angus. Bueno, gusto ni Uncle Angus na bumili sa akin ng ilang sun pills at gumawa ako ng bagong batch kaya pumunta ako dito para ihatid ang mga ito sa iyo, paliwanag ni John. Ano? Talaga? Iyan ay kahangahanga. Tuwang-tuwa si Arthur at ang iba pa. Alam ni Angus kung gaano mahimalang gumagana ang mga table task. Minsan siyang uminom ng sun pill at sa tulong nito, narating niya ang initial almighty state mula sa semi-almighty state. Ilang beses niyang sinubukang bumili ng higit pang sun pills mula kay John noon para kay Yuri at Jonas. Bagamat patay na si Jonas, umiinom pa si Yuri ng sun pill, at dahil gumawa si John ng bagong batch, ibig sabihin ay makakainom na si Yuri ng sun pill. Kapag nakuha na ni Yuri ang isa, ang kanyang kapangyarihan ay lubos na lalakas, na nangangahulugan na maaari niyang maabot ang semi-almighty state o maging ang almighty state. Dahil sa kanyang edad at talento, magiging maganda ang kanyang kinabukasan kung maabot niya ang makapangyarihang estado. Ito ay sa huli ay makikinabang sa mga Thompson. Tito Angus, narito ang tatlong sun pills. Wala akong ganito karami kaya tatlo lang ang kaya kong ibigay sa iyo. Sana okay ka sabi ni John at naglabas ng isang prasko, kumuha ng tatlong tableta doon at iniabot kay Angus. Labindalawang pildores lang ang ginawa niya sa pagkakataong ito at kailangan niyang mag-ipon ng ilan para sa kanyang sarili, kaya ang pagbibigay ng tatlong sun pills sa Thompson ang pinakamahusay na magagawa niya. Tatlo ay higit pa sa sapat. Salamat, Mr. Walker. Nagpasalamat si Angus. Alam niya na ang sun pills ay ginawa gamit ang napakabihirang mga halamang gamot na naglalaman ng magaan na enerhiya, at ang mga halamang ito ay mahirap makita. Kung isa sa alang-alang kung gaano sila kabihira, umaasa lang siya na makapagtipid si John ng sunpil para kay Yuri, ngunit bukas palad silang inalok ni John na tatlo, kaya tuwang-tuwa siya. Tinanggap ni Angus ang mga table task, at ang ngiti sa kanyang mukha ay natigil. Maghintay ka! Mr. Walker, bakit iba ang hitsura nitong mga sunpil sa mga nakita natin noon? Minsan siyang uminom ng sunpil at nakilala niya ng mabuti ang pil. Ang pildores na ininom niya noon ay kasing puti ng nyebe, ngunit ang tatlong pildores na iniabot ni John sa kanya ay may malabong berde. Nalilito, agad siyang nawala ng malay. Oh, ang sun pills dati ay ginawa gamit ang nine suns flower, ngunit ang batch ng mga tabletang ito ay ginawa gamit ang sunlit herb. Dahil ang mga pangunahing sangkap ay iba, ang mga ito ay mukhang bahagyang naiiba sa kulay, paliwanag ni John. Dalawang libo apat na raan at dalawampu. Namulat ang realisasyon kay Angus. Nakita ko. Kaya ba ang dalawang uri ng mga tabletang ito ay gumagana sa parehong paraan? ko kumulang. Kakagawa ko lang ng mga bagong sun pills na ito, pero hindi ko pa nasubukan ang mga ito. Bakit hindi natin hayaang subukan ni Elder Thompson ang isa? Napaisip si John. Gusto mo subukan ng tito ko? Anong ibig mong sabihin? Natigilan si Angus. Ayon sa kanyang nalalaman, ang sun pills ay maaaring makatulong sa mga martial artists sa semi-almighty state na makarating sa almighty state. Noong una, binalak niyang ibigay ang isa sa mga sun pills kay Yuri at iwanan ang dalawa hanggang dalawang miyembro ng pamilya na nasa semi-almighty state para makagawa ng dalawa pang martial artists sa almighty state para sa Thompsons. Gayunpaman, kiniling ni John na uminom si Arthur ng isa sa mga table tas na ikanalito ni Angus. Parehong natarante si na Arthur, Yuri, at ang iba pa. Uncle Angus, maaaring hindi mo alam ito, ngunit ang sun pills ay maaaring magpapataas ng enerhiya sa loob ng mga martial artist na nagsasanay ng magaan na pamamaraan. Hindi lang sila nagtatrabaho sa mga martial artist sa semi-almighty state, kundi sa mga nasa ibang states din. Dahil si Elder Thompson ay nasa advanced almighty state at may napakalaking enerhiya sa loob niya, maaaring kailangan niya ng isang sun pill para magkaroon ng breakthrough at maabot ang peak almighty state. Paliwanag ni John. Inihayag ni Arthur sa publiko na pinipili niya si Angus bilang susunod na pinuno ng pamilya dahil gusto niyang isantebi ang kanyang responsibilidad bilang pinuno upang makapag-focus siya sa kanyang pagsasanay at maabot ang peak almighty state sa lalong madaling panahon. Alam ni John ang tungkol dito at hiniling niya kay Arthur na subukan ang Sun peel dahil gusto niyang makita kung paano gumagana ang bagong bersyon ng Sun peel. Ngunit gusto rin niyang gamitin ang pagkakataong ito para pagbigyan ng hiling ni Archer na maabot ang peak almighty state. Makakaya ng higit, bawasan ng pag-aalala. Kapag naabot na ni Arthur ang peak almighty state, ganap na niyang mahuli ang southern boss kung lilito ang southern boss upang iligtas si Rodney. Ano? Si Arthur, Angus, at ang iba pa ay natulala. Kahit na ang isang Sun Peel ay maaaring gumawa ng isang martial artist sa Initial Almighty State para sa mga Thompson, iyon ay halos hindi maihahambing sa pagkakaroon ng isang miyembro ng pamilya na maabot ang Peak Almighty State. Kung matutulungan nga ng Sun Peel si Arthur na makarating sa Peak Almighty State, sulit ito kahit na kailangan nilang ibigay kay Arthur ang lahat ng tatlong Sun Peels. Mr. Walker, ibig mong sabihin... Matutulungan ba ako ng Sunfield na makarating sa Peak Almighty State? Ngunit, paano ito posible? Natigilan si Arthur at hindi makapaniwalang nagtanong. Ang Peak Almighty State ay ilang antas ang layo mula sa Initial Almighty State, kaya nahirapan siyang paniwalaan na ang Sunfield ay makakatulong sa kanyang pagsasanay. Bukod kay Arthur, ganoon din ang naramdaman ng iba at pilit nilang pinaniwalaan na ang Sunpil ay naglalaman ng ganoong kapangyarihan. Salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga Master. Master John 2401-2420 Southern Boss, tapos ka na bang magdesisyon? Pupunta ka ba sa gitnang rehiyon kasama ko o dito ka mananatili? Tanong ni Hades na isinantibi ang planong palabisin si John. Well, nag-isip ang southern boss at nagpa siya. Hindi bale na. Pupunta ako sa western region. Ang western boss ay isang kaibigan ko at magpapakanlong ako sa kanya. Kapag gumaling na ako, pupunta ako sa gitnang rehiyon, sabi ng southern boss. Siya ay pinaghahanap para sa pakikipagtulungan kay Hades at sa Demon Lord, kaya't si Alfred at ang Dragon Guards ay hindi magpapakita sa kanya ng anumang awa. Sa makatuwid, posible lamang na manatili siya sa katimugang rehiyon. Gayunpaman, wala siyang kakilala sa gitnang rehiyon, kaya tila walang kabuluhan ang pagtungo rin doon. Ang mga Dragon Guard sa gitnang rehiyon ay higit na makapangyarihan, kabilang ang mga martial artists sa Peak Almighty State at maging ang Semi-Saint State. Ang Southern Boss ay nasa Advanced Almighty State lamang at malubhang nasugatan. Kung bumangga siya sa Dragon Guard sa gitnang rehiyon, tiyak na mamamatay siya. Sa huli, nagpa siya siyang magtago sa ilalim ng proteksyon ng Western Boss upang makapag-focus siya sa pagbawi at makakuha ng tulong ng Western Boss na iligtas si Rodney mula sa mga Thompson kapag siya ay gumaling. Si John at ang mga Thompson ang naging sanhi ng lahat ng kanyang dinanas at nanumpa siyang gagantay kahit anong halaga. Gayunpaman, si John ay sadyang napakalakas at alam niya na maaaring hindi niya kayang saktan si John, kaya nagpa siya siyang ipaubaya ito kay Hades at Brahma. Kapag naalis na nila si John, makakahanap siya ng paraan para sirain ang mga Thompson. Gawin mo ang gusto mo. Kung wala kang balak pumunta sa gitnang rehiyon, aalis na ako ngayon. Sabi ni Hades. Sa takot na maabiyutin siya ng Dragon Guards anumang oras, hindi siya nagtagal at nagpaalam sa Southern Boss bago umalis. Sa sandaling umalis si Hades, nagsimulang magtungo ang Southern Boss patungo sa kanlurang rehiyon upang humingi ng kanlungan sa Western Boss. Samantala, sa Heavenly Waters Estate, kakapasok lang ni John sa recovery phase at nagpapahinga sa kanyang kama habang ang iba ay nanatili sa kanyang tabi upang alagaan siya. Maya-maya, nagsimulang bumalik ang mga kulay sa kanyang pisngi at unti-unti siyang gumaling. John Napakaganda ng potential energy force na ginamit mo. Saan mo nakuha? Pabulalas na tanong ni Ruth na nabigla pa rin sa lakas ng potential energy force na nasaksihan niya kanina. Stacy, Cynthia, at Snow ay pareho ang naramdaman. Kahit na nakita nila si John na ginamit ito minsan sa nakaraan, nagawa lang niyang masaktan ang isang martial artist sa Emperor State na nagbunsod sa kanila na maniwala na ang kapangyarihan nito ay nasa Emperor o ang pinakamakapangyarihang estado. Sa kanilang pagkataranta, ang kapangyarihan ng potensyal na puwersa ng enerhiya ay nalampasan ang kanilang imahinasyon at naalis maging ang Demon Lord sa loob ng isang kisap mata. Sa sandaling iyon, sa wakas ay napagtanto nilang minamaliit nila ang potential energy force na taglay ni John. Dalawang libo apat na raan at dalawa. Ang potential energy forces ay ibinigay sa akin ng isang mahusay na martial artist at binigyan niya ako ng kabuoang tatlo. Sa kasamaang palad, naubos ko na silang lahat ng hihinayang sabi ni John. Ipinaliwanag niya ng maikli ang lahat ng hindi inilantad ang pagkakakilanlan ni Master Hasleywood dahil kamag-anak siya ng Dragon Core. Inubos mo lahat. Bahagyang nadismaya ang mga babae. Nasaksihan nilang lahat ang kapangyarihan ng potensyal na puwersa ng enerhiya at